i-record ko lang kung paano ko ginagawa to. Makita mo dito, I'm using Node version 22 kasi kung latest version ng Node.js, hindi siya uubra, you get errors. And there are two ways para i-run yung Juice Shop. It's either with a Docker container o kaya gagamit tayo ng i-git clone natin yung repository, install sa local folder, and then npm install. Unahin natin yung Docker container. So, kailangan natin i-activate muna yung Docker service on Linux. Sudo systemctl start docker.service. Password. It's running. So, this time, check natin. There, it's running. Active and running. Makikita mo yung green. Okay, so clear natin. And then, gumawa ako ng shortcut para i-run yung Docker container kasi ang haba ng command. Ito yung shortcut ko. Docker container juice shop. And then when you hit enter, i-run nyo yung container. Tayo lang natin. While we're waiting for that, ayan. Nag-run na yung container. So, pag sinabing container, nandun na lahat and it's listening to port 3000. So, kung magbubukas tayo ng browser, pakita ko sa iyo kung paano. Localhost port 3000. At ayan yung sabi dito sa Docker container. Local listening to port 3000. So, kung titignan natin, it's going to run there. Itong green, makikita mo, ito na yung ginawa ko dati. Naka-ano yung cookies ko para matrack lang yung progress. Otherwise, andito. Kasi kung di ko ita-track yung progress, maya't maya back to zero tayo. So, unahin natin scorecard. Siguro alam mo na to. Ayan. 3 challenges solved. Paano nangyari yun? Hindi ko alam. So, confidential document access. Okay. Sa tingin ko, ito yung niran natin na bago ko ginawa to kasi nag-run ako ng Zaproxy. And ito yung isa sa mga na-scan niya na private document, confidential document. So, lumabas siya rin sa scan. Ito naman, scorecard ito yung una. User error handling provoke an error that's neither very graceful or... Hindi ko matanda kung paano to, pero kasama to dun sa Zaproxy na scan na ginawa ko. So, by running that tool, nakuha natin yung ibang challenges. Hindi naman accidentally, pero alam ko may matitrigger na na masosolve yung isang problema. Ang problema sa Docker, scroll natin ito, grayed out yung ibang challenges. So, hindi mo siya ma-access dahil the challenge is unavailable in a Docker environment. Hindi lang isa yan. Marami yan sa bandang huli. Gaya to. API only XSS. Hindi natin ma-access. Client side. Ito pa. So, madami. Although, hindi natin kailangan gawin ngayon to. Kasi magra-run tayo ng tools Zaproxy, parang burp switch at saka Metasploit. Kesa baka kasi magkaroon ng negative result, mabuti pa siguro na i-run na lang natin local, download yung repository, install sa local, npm install, npm start. Kasi madami din, makikita mo. Sayang naman kung hindi natin makuha, uulitin pa natin mamaya pag baka mag-scan pa tayo uli. So, kailangan i-close natin yung Docker container. Control-C. Close na yung Docker. Control-R. Refresh. And hindi na siya available. So, mada-download mo yung Juice Shop sa GitHub. Okay. Ito yung repository sa GitHub. Scroll down. Makikita mo install setup.
Ito yung Docker container kanina na ginawa ko. Ito, mahaba yung command eh. So, usually gumagawa akong shortcut. Pero ngayon, kung gagawin natin i-run to local, copy mo lang to. Make sure you have git node.js installed, npm installed, at saka nvm, node version manager. Nagawa na natin yan. Meron na akong node. Using LTS, meron akong npm, node package manager. I think this is the latest, and nvm using long-term support for Node.js. Meron na akong Juice Shop installed. Kanina, dinownload ko na yung repository. Nag-npm install na ako. Ito na. Kung babasahin mo to, yung mga content niya, meron ditong solutions. Kung nahihirapan ka, pwede mong tignan tong document na to. Tingnan natin. Pwede mong gamitin tong shortcut, pero, diba? Sayang naman kung titignan mo kaagad. Siguro, gawaan mo muna ng paraan. Google mo, matuto ka paano hanapin o paano i-solve, and then, diba, matututo ka kaysa i-shortcut mo and then ulitin mo pa. Mabuti na yung ganon. So, check natin anong node ba to. Kasi kung hindi siya LTS version ng node, magkaka-error ka. Siguro, I'll insert a video later kung anong error yung makukuha mo. Pero, right now, we're using the latest node version. So, npm start. Ay, tama ba? npm start. Yung mga command na ginagamit dito, at some point, sa ngayon, i-google mo lang muna, pero at some point, magiging second nature sa'yo, so madali lang. So, makikita natin dito, server listening on port 3000. Balik tayo sa browser. Balik tayo yung localhost. Ayun, ayan. So, lumalabas siya uli. Makikita mo uli ito. Ito yung nagawa na natin. Pero kung babalik tayo sa scorecard, ito pa rin, 3 challenges solved. Makikita mo na wala na yung grayed out challenges. Nakalimutan ko kung alin yun. Pero nasa may bandang huli, makikita mo green na lahat. So, available na lahat sila. That means pwede mo na siyang, kung mag-run ka ng tool gaya ng Metasploit or Burp Suite or Zaproxy, may mga masasagasaan kang challenge dito gaya nung kanina nung ginawa ko. May mga nasasagasaan akong challenge. Okay, so this is running. Mag-open tayo ng bagong terminal. And then, i-run natin yung Zaproxy. Pakita ko sa iyo kung paano gamitin. Na-install ko na to kanina, pero kung depende sa Linux distribution mo, ang gamit ko is Arch Linux as Endeavor OS. Makita mo, it's already installed. Kung mag-install ka, just hit 1 and then press enter. And then may install siya automatically. Kasama na yung mga dependencies niya. Explain ko na sa later kung ano ibig sabihin nun. Pero for now, ito yung gagawin natin. So, Zaproxy, naka-install na siya. I-run mo lang. Ayan, kailangan Java version installed, etc. etc. Mas gusto ko working with the terminal kasi mas makikita mo yung mas verbose yung errors. Makikita mo yung nangyayari in the background. Ito yung GUI ng Zaproxy. Kailangan natin ito for scanning. Ito yung main interface ng Zaproxy. Do you want to persist Zaproxy? Yes, I want to persist based on the current timestamp. Sa ngayon, yes muna. Dahil we're just making a video for this. So, ganyan lang muna. Start. Creating new session. Okay. Wala pa siyang sites. So, ang una natin gagawin, automated scan.
Nagra-run na siya on localhost. Kopyahin lang natin yung URL and then paste it here. And then use traditional spider. Spider, alam naman siguro kung ano ibig sabihin nito. Parang spider niya the whole site. Lahat ng available na web pages and images and all that. Ito, hindi ko pa sigurado kung ano ibig sabihin nito. Pero at some point, makikita mo habang nag-scan siya, it's going to open a browser several times. Nung una ko siyang niran, kala ko every time na mag-open siya ng may mas-scan siya na I don't know what. Pero ito open sa Firefox browser. So, tingnan natin kung mangyayari siya ngayon. Attack. This might cause an error. Okay, good. It's running. So, makikita mo dito, yung mga red, parang vulnerability yun. No. It's not a vulnerability. Parang may problema sa ganito. I forgot what it's called. Ito yung mga na-spider na niya. And then, magli-list siya mamaya dito kung ano yung mga possible vulnerabilities. Ito yung sinasabi ko kanina sa'yo na mag-open siya ng browser while it's scanning. Siguro maximum wala pang 10 ito eh. Ayan. That is number 3. That's the third browser. I'm not sure what's happening. Pero pare-pare. Kung titignan mo, pare-pare yung mga page yung binubuksan niya. I'm not really sure what's happening there. Titingnan mo rin yung URL. Pareho lang, oh. Wala rin nababago. I think that one's the last. Ayun, it's pinapakita na niya. I don't know what's happening here. Pero it's an active scan. So, pag natapos na tong scan na to, lalabas dito sa interface na to, on this window, yung mga na-scan, yung sites na na-scan mo para in case in the future, kailangan mo ulitin, just click there. Pwede mo na siguro i-run dito. Pero ngayon, tinatapos nyo lang yung scan. Pag natapos to, lalabas dito yung mga possible vulnerabilities. Classified niya as red flag, orange flag, yellow, green, I think. Parang gano'n. Ito. Yung mga alerts. So far, 0 alerts. Pero 5 yung medium priority alerts. Dito natin nakuha yung dalawang challenge na na-solve kanina dun sa landing page. Hintayin lang natin matapos to. So right now, 38%. Kanina, nung una kong ginawa ito, siguro mga 10-15 minutes bago natapos. So, mabilis naman yung scan kasi siguro dahil local folder lang siya. So, hintayin na natin. In the meantime, habang ginagawa yan, kanina ito yung binuksan natin terminal. Wala namang nabago dun sa yung niraran na local server. Ito yon. And then there was another one. Pakita ko lang habang we're scanning. Ito yung sa Zaproxy na terminal. So everything's happening doon sa GUI. Hindi dito. So okay lang. Nothing to worry about. Now, if you're watching this, pwede mo siya i-forward later para skip na lang dun sa lumabas na results. Kung makikita mo dito sa header, untitled siya. I'm not sure kung save ko ba yung title, mariretrieve ko siya mamaya. Pero subukan natin. Snapshot session as. Wala siyang save. Save as. Siguro over time makikita natin kung ano yung mga ito. For the next series of videos, puro Zaproxy muna gagamitin natin. This way, kasi dalawang options eh. Pwede nating isa-isahin yung challenges. Kunyari ito, hindi pa tapos. Gagawin natin to. Pwede natin isa-isahin. Kaya lang, hindi tayo matututo mabuti kung paano gamitin yung tool. Naisip ko,
gamitin ko to, alamin ko lahat ng mga pasikot-sikot nitong Zaproxy. And then, syempre, may habang nag-scan tayo, while I'm learning how to use Zap, may mga masasagsaan tayong challenges dito. And then, once may masagsaan tayong challenge, pwede nating tignan ano ba nangyari dito, paano natin na-solve tong challenge while doing the scan. I think that's better kasi when you start working, hindi naman nila siguro tatanungin paano mo sinolve yung tigi-tigisang challenge dito sa juice shop, kundi tatanungin paano mo gamitin yung tool. So, I think mas importante na alam natin kung paano gamitin to kesa isa-isahin to. But I could be wrong. So, that's my opinion. So, nakita mo natapos na yung scan. Now, full details on the alert will be displayed here. Ito yung mga alerts na nakuha niya from the scan. Pwede mo i-click siya, lalabas dito yung details, and also may mga details din dito lalabas. So, isa-isahin natin to. Also, makikita mo may drop-down menu dito, drop-down arrow. Alright, click mo yan, lalabas yun. So, click natin itong una. Current content security policy, header not set. Ano siya? Ano ibig sabihin ito? Ito, description. Now, kung gusto mong malaman ito, masyadong technical to eh. Usually, ang ginagawa ko, just copy-paste sa AI. In this line of work, palagi kong ginagamit AI. Hindi mo may iwasan eh, dahil masyadong technical at times. Tambagal. Tayo lang natin mag-load there. Lahat ng kalaban mo, lahat ng mga hacker na posibleng mag-hack sa website mo, they use this anyway, so why not? So usually ganyan. Pwede mo sabihin what is. Ganyan. Pero ang ginagawa ko, para mas maintindihan ko, LE5. Ibig sabihin, explain like I'm 5, what is content security policy, blah blah blah. And then hit enter. And then ang mangyayari yung AI, it's going to explain to you na parang 5-year-old. Explain niya as Lego toys o kaya birthday party. Basta madali siyang maintindihan kahit technical masyado yung subject. Mas madali siyang maintindihan. Minsan mabagal lang. Pero ngayon, using a pro version of Gemini, if you can't afford it, okay lang, pero limited yung context o yung questions na pwede mo i-post. So siguro, to get around that, mag-open ka na lang ng siguro 3 email accounts with Gemini. Pag naubos mo isa, login ka ron sa isa. Ubusin mo yun, login ka dun sa isa. Another thing is, you can do the same with Claude AI. Pwede mo yung gamitin din ito yung mga ginagamit ko, Claude AI, DeepSeek, at saka yung isa pa, yung Alibaba, Quen. Every now and then, I use ChatGPT. Every now and then, I use Grok. Pero I'm using the Pro version, dahil I also have Notebook LM. Pakita ko sa'yo next time. Pero ito. So, yung prompt natin, explain like 5. Ayan. Para siya nagkukwento and they simplify everything. Pero it's still technical. Pwede mo ba sabihin technical yan? Ina-explain niya in a simple way na maintindihan ng bata. Well, not necessarily, pero you know what I mean. Yeah, now going back to that scan. So, kinopen natin to. I usually take notes. I have a notebook or a text editor and save yung mga details. Especially to if I need to know something about it. And then,
Ayan, ano? Tingnan natin sa misconfiguration. Nakita mo na bago ito. This was the response. So, siguro alam mo na to. If not, explain ko in a later video ko na yung request, response, requester. Pero right now, ito yung pag nag-enter ka ng URL, let's say google.com, ito usually yung response ng server. Well, anyway, let's get to that next time. So, ito yung definition ng alert. Again, pwede mo i-google, ilagay sa AI to para alam mo kung ano yan. Yung isa kanina na hidden file found, dito ko nakita siya. So, tinignan ko kung ano ba to. And then, ito yung technical response. And then, I remember clicking on something here. Doon siya na-trigger. Doon na-trigger yung challenge solve. So, pag binuksan mo yan, ayun, makikita mo kung ano siya. I think. So, isa-isahin mo to. Makikita mo kung ano yung na-scan, nung spider, kanina, no? Ng active scan natin, automated scan. Yun yung spider. And what else? Ayan, isa-isahin lang natin to. So, ganito lang muna. Ano pa ba? Yung susunod, I'm going to do a passive scan. Balik tayo dito. Ito ginawa natin, automated scan. In-spider niya. The whole website. And then susunod natin will be a manual scan. I'm not sure I've done this before, pero ito yung gagawin natin next time. Alright, so for now, ito lang muna. Sabihin mo lang kung may questions, okay? Sige.